Hi guys, my God, what's going on, my please? This is my house. Oh, Infinity. Ito ngayon ng Infinity. This is Infinity 66. Kung may nakita kayo close 3 AM, tignan nyo. Meron kayo nun. Diba cross yan? Tapos, pag-tripan na lang natin. Basta alam na yun pag-tripan. Tapos, ano kaya yun? Gagawa tayo ng Ender Portal. Siya na ba yung... Tapos, ano? Kung... Ayan. That is straight. Kung hindi gumana, ito ba? Ito lang. Ayaw gumawa, ito ba? Yan. Straight lang. Ito na. Hindi gumana. Ayaw gumana. Bawal yun. Gawin mo natin. Pickaxe. Ito. Tapos. Di ako nag-cheat ah. Tapos. Ano tayo? Ko. Tapos. Magkano tayo dito? Magpasyal lang muna tayo dito. O nga, gagawa ng kabayo. Hindi pa tapos ang laban. Ano man nangyayari sa korte, manalo o matalo, hindi pa rin tapos ang laban. Dahil itutuloy ko pa rin ang laban. Ito, ano lang. Tapos, magkakaroon ng kabayo. Ay! Hindi ko. Nalagayin ko yun. Nalagyan ko lang ako. Ito naman nakakaligtas. Ano na lang tayo. Ito. Bibigyan natin siya ng feed para mga anak. Ito pala ang baba. Ano? Hindi pa rin siya naiiwan sa kami sila ng anak. Nagkaroon sila ng anak. Yan. Papalakihin ko yan. Tapos, ano natin? Ito ba yung hindi ka. Lumaki. Lumaki siya. Tapos,
para gagawin ko tayo ito. Ay, sige lang. O sa pagitan ng Pilipinas, aside from photo, ayon ang issue ng West Philippine Sea, kabilang sa pag-uusapan ng pagbuo ng pagkakagap sa mga pinag-aagawang teritoryo. Pero ang tungkol sa arbitration ruling na pumabor sa Pilipinas naman sa China, posible na hindi na banggitin. Plano naman ni Cayetano na ipagpatuloy ang independent foreign policy ng Pilipinas na nauna ng binigyan diin ni Pangulong Rodrigo Duterte para matiyak na hindi mabubulkar ang mga estratehiya ng Pilipinas sa foreign policy. Plano rin ni Cayetano na madagdagan ang off-the-record briefings. Ito'y para maging may paliwanag sa media, Senado, Kamara at iba pang interesadong grupo ang totoong sitwasyon sa mga issue gaya ng agawan sa teritoryo. Narito naman ang mga balita. Sa sarili niyang bahay, bumulagta si Gaddafi Salik matapos magpabaril ng hindi pa nakikilalang mga salarin sa Area 5, Barangay Pasig, Pampanga City, Pasado ating gabi. Kwento ng asawa ni Gaddafi, Lang yun. tatlong nakamaskarang lalaki ang pumasok sa kanilang bahay. Nilayo Ba't silang may mag-ina bata pa to? habang naiwan naman sa sala si Gaddafi at pinagpa. Ngayon daw naman sila lalabas. Nasubo sa kanyang asawa. Hindi charge na. Sorry